Hello mga kabrat-brat, ito pala ang RCB shifter V6. Ito ang mga tornilyo na gagamitin natin. Ano pa next time? Ito ang unang step. Ako na nga lang mag-a-adjust, sige. Nga pala, nakalimutan ko sabihin, number 6 pala, Allen. Teka lang. Number 6. Madali. Oh, ba't yan? Yan. May ginagawa siya. Oh, yun. Adoro ka. Nga pala, number 5, Allen.
Hindi ko napansin. Pinapansin ko kasi sabi ko, ang ganda ng cellphone. Blurred yung likod. Focus talaga dito sa ginagawa ko. Parang kang ano talaga. DSLR. No? Vlogger. Hirap na hirap mag-focus. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magkabit ng spring sa pedal. Allen po, number 4. Yan po ang gagamitin natin pang tanggal dun sa pin. Mismo doon sa tornilyo sa taas. Ay, ang galing. Ganun pala yun. Magic. Yan po ang pin para po sa spring ng preno sa ilaw. Yan po ilalagay yan. Gamitan nyo po siya ng dice o kaya ng vice grip. May spring din po siya. Grabe, bukan ni Kuya ng kamay. Bukong-bukal. Ah. Kailangan nyo pong dahan-dahanin pagpasok sa butas. Tapos i-thread nyo po ng dahan-dahan. Kailangan po pumasok siya sa may butas dun sa may bandang spring. Ayan. Medyo mahirap lang po talaga magkabit nito dahil medyo maselan na bagay ito. Kaya kailangan siguraduhin nyo po maigi. Ito po, number 13 na nut. Ayan, number 13. Ang gamit ko po ay mini-matic lang po. Yan po, kailangan siguraduhin maigpit kasi po medyo nalalaglago yan sa vibrate po ng takbo ng motor. Kaya kailangan po maigpit. Yan, medyo malapit na po natin matapos tong B6. Ipakikita ko naman sa inyo sa next video namin na kung paano naman mag-install sa Sniper 150.
makita. Narangan mo na kami. Na po. Mga kabrat-bat nga pala, huwag nyo kakalimutan yung brake light bracket. Dalawang tornilyo lang po yan sa likod. Ito yung ganito. Mga kabrat-bat, medyo malapit na po natin matapos ang B6. Konting panahon na lang. Paki-like naman ang page namin, BensFhat. At saka paki-like, share, and subscribe naman po mga kabrat-bat dyan. Yan, tapos na po natin buuin ang shifter B6 ng pang Sniper 150. Ayan, kabit ko lang mga tornilyo para tapos na ang ating B6. Tapos na po. Salamat. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Ito na po ang finished product pag nakakabit na po sa Sniper 150. Bye!